Alam mo, hindi na masyado ng importante yung edad, maliban lang siguro kung minor de edad ka pa. Diba? More than age. It's about, I would say, performance in relationship. Yung quality ng relationship, nakakalimutan na natin. Sinasabi ng iba na, hindi, bata pa ka, hindi, masyado na ikaw matanda. Hindi masyadong importante ang edad. Ang importante, yung taba ng utak at saka yung maturity sa pag-ibig. May mga tao na tangina sobra-sobra pa rin yung emosyon, sobra-sobra pa yung emosyon, pero hindi gumagamit ng isip pagdating sa pag-ibig. Age doesn't matter. Totoo yun. Totoo yun. Bakit? Kasi hindi naman ang importante yung edad eh. Age is just a number. What matters most is how young you feel you are. Got a sweet Asian chick, she gon'